Umabit po ang isang SUV sa guide table po o cable ng isang poste po ng kuryente sa barangay Tumbor, Binmalay, Pangasinan. Sa panayam po ng IFM News Dagupan kay Binmalay Municipal Police Station, sa police station po ng Binmalay, nagtangka po umanong mag-overtake sa outer lane ng SUV nang hindi po mapansin po ang guy wire ng poste dahilan po ng aksidente. Patungong San Carlos City umanong SUV bandang mag-alas 11 ng madaling araw, mag-alas 12 ng madaling araw habang sakay po ng 4 na katao. Wala naman pong naitalang nasugatan po sa insidente at natanggal po na rin ang kable natanggal na rin sa kable ang sasakyan po kinabukasan. IFM News. IFM News. IFM News.